TV and the regional news group Luzon, established through e-commerce and put out your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. 27 mga bahay sa Bawang La Union nasunog. Siyam sugatan sa magkahiwalay na aksidente sa Baguio at Benguet. Pekeng mga fertilizers naglipana sa merkado. Irigasyon ng Banawe Rice Terraces muling isa sa ayos. Urban gardening, sagot sa nagbabadyang krisis sa pagkain. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag amalam amyanan Luzon. Narito na ang mga bago at pinakamay-init na mga balita. Hindi bababa sa 1 milyong piso ang iniwang pinsala ng sunog sa 27 kabahayan kagabi sa bayan ng Bawang La Union. Magbabalita, Charles Limon. Apo, patulong man, dagi bombero, patawag mamad, apo. Takot at pangamba ang nanaig sa mga residente ng Barangay Paringaw sa Bawang La Union matapos sumiklab ang sunog bandang alas 7 kagabi. Sa kuha ni Jobert Kinitip, kita ang pagkataranta ng mga residente at paghingi nila ng tulong. Tinawag po dito sa fire station po at around 19:45 hours. So, meron po nasusunog sa may barangay Paringaw, Bawang La Union. Immediately po, pumunta po yung mga fire trucks natin. Tatlong fire trucks ng Bawang Fire Station. Then, 19:47 hour, nakarating na po yung mga fire trucks natin sa fire. Umabot sa ikatlong alarma ang sunog kung saan aabot sa 77 mga kabahayan ang nasunog. Bandang alas 10:25 ng gabi, idineklara na ng BFP ang fire out. Sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, aabot sa 1.2 million pesos ang danyos ng nasabing sunog. Hindi pa matukoy ng mga otoridad ang sanhi at kung saan nagmula ang sunog. Dahil dito, aabot sa 25 mga pamilya o higit 70 mga individual ang apektado ng sunog. Agad namang umaksyon ang pamahalang bayan ng Bawang sa paghatid ng tulong sa mga nasunugan habang inaalam pa ang sanhi ng sunog. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sugatan ang siyam na individual sa magkahiwalay na aksidente sa Baguio at La Trinidad, Benguet. Narito ang report. Wasak ang harapang bahagi ng sasakyang ito matapos bumangga sa railings ng flyover sa Magsaysay pasado alas 6:50 kagabi. Minamaneho ito ni Clarence Chunanon Gingayan, 33 taong gulang at residente ng Baguio City. Ayon sa investigasyon, papunta sana ito sa sentro ng lungsod nang mawalan ng kontrol dahilan para bumangga. Agad namang dinala sa pagamutan ang driver dahil sa mga galos na tinamo. Sugatan na rin ang 8 individual matapos mahulog ang kanilang sasakyan sa BAP-TC Diversion Road, Bitag, La Trinidad, Benguet, pasado alas 10 noong isang gabi.
Minamaneho ito ni Limuel Wiso Baliwana, 24 years old, residente ng Itogon, Benguet. Ito naman po ay na-miscalculate lang niya yung kalsada. So, mabilisan lang sa curve yung ginawa ng driver. Nagresponde yung mga tropa at yung mga lahat ng pasaheros niya dinala sa Benguet General Hospital. So, after nun, chinek sila ng doktor na naka-duty, nirelease naman silang lahat. Hindi naman kinasuhan ng mga pasahero ang driver dahil magkakamag-anak ang mga ito. Kailangan po ay i-observe natin yung tinatawag na blue baguettes. Check natin yung battery natin, ilaw natin. Kung ang sasakyan ba natin ay roadworthy na sabi nila para magbiyahe, para po maiwasan natin ang aksidente. At kung na-meet naman natin yung blue baguettes na yan, yung siguro sa atin na ang mag-ingat yung sa driver na. Ito na ang pangalawang reported vehicular incident sa La Trinidad ngayong Hulyo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Huli ang isang lalaki sa Baguio City sa isinagawang buy-bust operation. Magbabalik sa report, Charles Limon. Hindi na nakapalag sa pulisya ang lalaking ito kagabi sa East Quirino Hill, Baguio City. Ito'y matapos mahuli siya sa isinagawang buy-bust operation ng BCPO Station 2. Ibinenta kasi nito ang isang pakete na naglalaman ng shabu sa mga otoridad. May bigat itong kalahating gramo at nagkakalaga ng 3,400 pesos. Nabawi din sa suspect ang boodle money na ginamit sa transaksyon. Nahaharap ito sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, naghahanda na ang iba't ibang sektor sa inaasahang pagbubukas ng klase sa Agosto. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Hatid sundo lagi ni Lola Linda ang kanyang apo sa face-to-face class. Kaya sa pagbubukas ng klase sa Agosto, payag siya sa 5-day face-to-face classes. Okay lang kanyang Lola? Oo. Bakunado ba ni Bingon, Lola? Kamusta na bakunado? Lunes nitong linggo, inilabas ng Department of Education ang DepEd Order No. 34 na nagsasaad na balik eskwela na ang lahat ng estudyante sa elementarya hanggang high school. Dagdag nito, inanunsyo rin ng DepEd noong Martes na opisyal lang magsisimula ang 5-day face-to-face classes sa ikadalawa ng Nobyembre ngayong taon. We still maintain the distancing, no? At least 1 meter distancing, no? And then the presence of hand washing, and then of course water, clean toilet, availability of alcohol, no? And then of course, yung availability of the materials. Handa na rin ang ilang transport groups sa pagbubukas ng klase sa Agosto. Kung ano po mamang plano ng DepEd, kung talagang magbubukas po sila, wala po kaming gagawin kundi sumuporta dahil po sa kami po ay considered as public servant. Ngunit kahit handa na, may pangamba pa rin ang mga transport groups patungkol sa pagbibigay ng mga student discount, lalong-lalo na ngayong mataas pa rin ang presyo ng gasolina. Hopefully ma'am na may plano din ang gobyerno natin tungkol sa fuel price. Baka sakali kung sa bagay, August pa naman yan, baka hopefully na bababa rin. Pero kung talagang wala, sigurado yan na medyo mahirap yung may discount. Umaasa pa rin naman ng iba't ibang mga grupo ng guro na irekonsidera ng DepEd ang pagbubukas kaagad ng klase sa susunod na buwan. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Prioridad naman ngayong isaayos ang mga irigasyon ng Banawe Rice Terraces matapos itong masira ng pagbaha at pagguho ng lupa noong nakaraang linggo. Narito ang report. Dahil sa pagbaha at pagguho ng lupa,
Nasira ang ilang bahagi ng Banawe Rice Terraces noong nakaraang Huwebes. Some parts po, ma'am, natabunan due to the fast floods and mudslides. So, ongoing po yung assessment para ma-quantify lahat kung ilan yung damage. Kung malaki yung damage, hindi makakayanan ng pondo ng local government units ng Banawe, isubmit namin ang proposal para tutulong sila sa restoration ng mga damaged rice terraces. Ayaw po naming maapektuhan, masira ang rice terraces natin dito sa Banawe dahil ito lang po ang source of livelihood ng mga taga-Banawe. Isa ang National Irrigation Administration Cordillera sa gumagawa na ng mga aksyon. Major damages ito na hindi po kaya ng mga farmers gawin at their own cost. Kaya ang tulong ng NIA sa kanila ay mahalaga rin para continuous po yung mga may balik agad yung irrigation nila doon. Bali 9 yung naapektahan na communal irrigation systems natin doon. May mga corresponding estimated repair totaling to 2.4 million. Pero wala pa kaming pondo dito kaya gagawa po kami ng program of work. Ang problema, walang magamit na pondo. Nailaan na kasi sa mga proyektong tatapusin ngayong 2022 ang lahat ng pondo ngayong taon. I-validate ulit ito, gawa ng program of work. Din magsasubmit tayo sa central office ng ganitong yung mga estimate natin at depende po sa yung pagpundo nila. Kung may available funds doon, siguro mabibigyan agad within this year. Kung walang pondo, baka sasama namin sa proposed project natin sa 2023. Malaki ang magiging parte ng pagsasaayos ng mga irigasyon sa pagbangon ng mga magsasaka sa Ifugao. Target nilang maisaayos ang lahat ng nasirang irigasyon bago matapos ang taon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, mga peking fertilizers naglipana sa merkado. Yan at iba pang mga balita. Abangan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa,
pa. Baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales office branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad branch at KM6 Butag, La Trinidad. And Urdaneta branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Sa pagtaas ng presyo ng fertilizers, nagbabala ang Department of Agriculture sa paglipana ng mga pekeng fertilizers. Magbabalita, Charles Limon. Minsan na daw naloko si Joseph ng peking fertilizer. Na alam yan, pag nagamit na namin ay saka na namin malalaman na naku, walang epekto pala. Ganon. Hindi po namin aware. Hindi, yung sinabi ko na we are not aware kung ayos nga itong mga peke. Yung tanim nga, parang hindi lumalago eh. Ganon. Isa lang si Mang Joseph sa mga pinag-iingat ngayon ng Department of Agriculture sa paglipana muli ng mga peking fertilizer. Have to be vigilant kasi ever since nandyan na yung mga peke or it is legally termed as unregistered products wherein hindi po tayo sigurado kung yun po ay abono at kung yun po ay pesticides. Nadiskubre kasi ng Fertilizer and Pesticide Authority Cagayan Valley ang paglipana ng mga peking fertilizer sa merkado sa Region 2. Kaya naman, nagsasagawa na ang ahensya ng random testing sa mga fertilizers sa rehiyon. Babala ng FPA, mapanganib ang paggamit nito. Actually, madaming effect yan. So either masisira yung pananim and then masisira ang ating environment, most likely yung ating lupa. And at the same time, it may cause danger to our human health. Dito sa Cordillera Region, naglalaro sa 1,962 pesos hanggang 2,899 pesos ang halaga ng kada sako ng fertilizer depende sa klase. Kaya naman, sinasamantala ng ilan ang pagsipa ng presyo nito sa pagpasok ng mga peking abono. Dahil dito, nagsagawa ang Fertilizer and Pesticides Authority Baguio Benguet Office ng seminar tungkol dito. Isa na dito ang pagtingin sa mga binibiling mga abono ng mga magsasaka. Ayon sa FPA, madaling suriin ang mga peking abono sa packaging pa lang. Una ay dapat nakasaad ang content analysis ng abono sa packaging. Dapat din ay kumpleto ang pangalan ng manufacturer at address kung saan ito galing. Nakasaad din dapat ang FPA license ito para matiyak na duman ito sa pagsusuri ng FPA at dapat sakto lang ang timbang nito na nakasaad sa packaging. It has to be registered with the Fertilizer and Pesticide Authority. Nasa label po yun. At kung yun po ay claimed organic, it should be registered with the Bureau of Agriculture and Fisheries Standards or BAFS. Dalawa lang po ang registering body ng Philippine government. Bukas naman ang FPA sa anumang reklamo ukol sa mga peking pestisidyo at mga peking fertilizers. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isa naman po sa prioridad ng bagong chairman ng Committee on Science and Technology ng Benguet ang pagpapalakas ng linya ng komunikasyon at mabilis na pagbibigay ng impormasyon. Narito ang report. Dahil sa geographical feature ng Benguet, wala o mahina ang mga linya ng komunikasyon lalo na sa mga bulubunduking mga bayan ng Benguet kagaya ng Kapangan. Problema ito lalo na tuwing may sakuna. Tinitingnan natin ang paraan kung may mga technologies na mas frequency ay mas okay
sa may alanganin na may signal. Sana naman, tingnan na kahit na short span man lang, para naman sa usapan ng disaster, medyo makapagtrabaho tayo agad. Madalas kasi, nagpupunta pa sa mga lugar na may signal ang mga residente para makahingi ng tulong. Isa ito sa mga nais tutukan ng bagong chairman ng Committee on Science and Technology ng Benguet na si Board Member Joel Tingbawen Jr. To expand sana yung kasi marami dito sa Benguet, marami pang mga dead spots. And in case of emergency, hindi sila nakaka-connect agad sa mga kaupulan, no? So yun yung mga target natin. Kasi as for now, mas malawak pa yung nasasakop ng radio station kaysa yung ng telecommunication. Maglalaan daw siya ng pondo para sa mga satellite offices sa mga bayan para sa mabilisang pagbibigay impormasyon. Dagdag pa dito, hindi rin lahat ay nabibigyang kaalaman sa mga programa ng gobyerno. Mabigyan sana ng pansin kasi there are good programs ng government na hindi na lalaman yung mga ibang tao. So, within this combination, at least na mas easier sana for communication, science and technology. So we can communicate the two na DOST and DICT. At least malaman sana ng tao yung pwedeng ibigay ng government para sa mga tao rin. Makikipagpulong daw siya sa mga ahensya at LGU ng mga bayan para matugunan ang mga problema at pangangailangan pagdating sa komunikasyon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Hinihikayat naman ngayon ng pamahalaang lungsod ang patuloy na pagbabakuna sa mga alagang aso't pusa upang mapanatili ang pagiging rabies-free. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Pagkatapos mananghalian ay agad dumiretso si Aling Carolina sa City Veterinary Office. Ipapabakuna niya kasi ang 2 alaga nitong aso. Para sa iwas ng sakit nila, mga bakterya, virus, ganun, para maiwasan yung makakuha sila ng panghihina. Dagdag ni Aling Carolina, bakunado na rin daw ang kanyang iba pang alagang hayop. Ang mga pet owners na katulad ni Aling Carolina ang patuloy na iniimbita ng City Veterinary Office ng syudad upang may pabakuna na ang kanilang mga alaga. Luckily, we have no case of rabies sa dogs and cats as per report of the Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory. Although meron tayong 12 specimens na nasubmit for examination. But out of the 12, wala pa pong nag-pass. Sa kalalabas na datos ng Department of Health sa kaso ng rabies, naobserbahan ang pagbaba nito. Bumaba ng 5% ang bilang ng rabies cases mula 167 noong first half ng taong 2021 na naging 157 cases na lamang ngayong 2022. Patuloy pa rin naman ang paghihikayat ng City Veterinary Office na ipabakuna na ang mga alagang aso at pusa. As per estimate, meron po tayong 50 to 60,000 estimated population ng dogs and cats. Kasi yun talaga ang sabi nga sa IEC, pinakamabisang paraan para masok po ang rabies cases. So it's vaccination talaga. So as early as 3 months ng dogs and cats, they should be vaccinated and then they will be revaccinated every year. Base sa kasalukuyang datos ng CVAO noong buwan ng Hunyo, nasa 25,000 aso at pusa na ang nabakunahan sa lungsod. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Pag ikaw ay nakapag-obtain ng judgment doon sa korte, for example, merong mga danyos na in-award sa iyo, how many years do you have para makuha or ma-execute yung judgment na yan coming from the court? Merong case na 9262, Violence Against Women and Children, na sabi ng korte, yung complainant dito was entitled to damages because yung kanyang emotional state was violated by the accused.
And aside from finding the accused guilty of 9262, nagbigay ng danyos doon sa complainant. However, hindi niya naasikaso kaagad yung pag-recover ng danyos na yan. And na-realize niya later na pwede niya palang kunin yung danyos na yan. And when she went to court, nag-lapse yung period. So ang question dito is, how many years do you have in order to execute a final judgment? And the Supreme Court said a writ of execution must be issued within a 5-year period from the time judgment has become final and executory. This is provided for under Rule 39 of the Rules of Procedure. So, moral of the story here is if you win in court, you have 5 years to enforce the judgment of the court. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, urban gardening sagot sa nagbabadyang krisis sa supply ng pagkain. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spraying. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk din ng batang 90s, taratati ng itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag 4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag 4S tayo para dengue out! Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts.
best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Dahil sa nakaambang kakulangan ng supply ng pagkain, nakikitang solusyon ngayon ang urban gardening. Sagot din ito sa polusyon ng lungsod. May kwento si Sofia Pagaduan. Isa sa mga kilalang barangay pagdating sa urban gardening sa lungsod ang Barangay Irisan. Urban gardening is ito yung pagtatanim ng mga gulay-gulay. Backyard gardening dito sa city. Tapos advantages sa pagtatanim dito sa urban gardening is kahit in emergency meron tayong makukuha na hindi kailangan pupunta ka pa sa palengke na bibili. Meron na tayo sa bakuran natin mismo. Mainam ang urban gardening para matiyak ang supply ng pagkain at mapagkukunan ng masustansyang pagkain. Kaya naman, hinihikayat pa nila ang mga residenteng magtayo ng mga ito. Bibigay po kami ng seeds, nagdi-distribute po ng seeds. May pundo po ng barangay na para sa seeds. Tapos itong month na to magdi-distribute kami ng seeds para sa nutrition month, para sa mga parents ng malnourished children. Urban gardening din ang nakikitang solusyon ng Disaster Risk Reduction Management Office upang mabawasan ang polusyon at sakuna sa syudad. We would like to also advocate for the urban gardening so as to help, no? In one way or another, it does help, no? Yung mga urban gardenings natin, sabi siguro ng mga tao is porque urban garden namin, ganito lang kaliit, ganito lang, potted plants lang, etc. But that all together, if you put that all together, each and everyone does their part on that, would really also help. No? Hinikayat din noon ni dating Agriculture Secretary William Dar ang lahat na magtayo ng kanilang urban garden. Kung may paraan na dadagdagan natin yung mga production ng ating mga magsasaka at mga mangingisda, ay we have also to do it tayo na mamamayan sa plantito, plantita. At yung mga ginagawa po ng Department of Agriculture ay may pataas yung ani ng ating mga magsasaka at mangingisda. Kaakibat ng mga barangay ang iba't ibang grupo upang mahikayat pa ang mga residente sa lungsod na magtayo ng sarili nilang mga urban garden. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi po sa ating lahat.